kamo. Nami karon diri sa mini falls sa Armros. So, tawag nila na nga mini falls, ang tawag niya mini falls. Na. Takaw na ko na dili na sa danlog kay ang tubig constant, walay mabuo nga mga lumot ya, walay mabuo kay sige mag-agos ng tubig. So ato sa kaon, i-prove na ko sa inyo nga di na danlog ha. Nawa ni. Prove na ko sa inyo nga di na danlog ah. Tawa na yung saka ko ng babaw. Saka ko na. Saka ko. Danlog yay. Kamahak man yun. Grasya po tayo itong kalaki nga laag yun doon. Kaya pa ni mo? Oh, musta mo dia? Wala may kabalo kung tama ba ni nga dala ng mong giagian kay mo na yung first nga adto ito sa tawag nila nga paradise. Okay pa, adto na may sa Paradise Falls. Kung ano ako masabay sa likod. Tuntutok kayo mga laagan kayo miyo. So ang entrance na mo sa pagsulod na mo diri sa Paradise kay agay ka, ang entrance kay pila gito 30 pesos. 30 pesos per head ang entrance. Uy, baka na ng motor na adto diri oh. Ganto. Kami na po din. Mangutana na mo ang isa ka nag-adto diri. Kung layo pa ba na siya oh. Okay ba ka? Yeah. Okay pa daw siya? Yeah. Kaya naka-English naman akong uyab. Okay pa siya? Pag di na mo English mo, Bisaya na kaya na. Wala na. Kapoy na siya. Di ba be? Yeah. Okay. Gamay na lang maabot na Paradise Falls na ginayon. Kung nasa akong likod, mo na Tuwag sa Chesapeake, natin na Maricot Peak, tanan nga peak nga nasa Jensen nga side. Mga diri boundary makita ninyo diri sa may dandan nga or Paradise, Purok Paradise. Kung ako nagmali, Purok. Yeah. Kita nyo na at unang nakanaog na yun may gamay na lang kay kulang kuya bay okay pa ka so mga 30 minutes guro ang baktas gikan dito sa ilahang purok nga sentro sa lang purok akong tuhod mura nagkapangurog na gid siya mut po sa kong uyab purok pa kani purok be na murag di na guro din balik sunod dire. Here we're finally here. Ambot na yun me sa unsa ganin nga falls diri mo ning uno ya. Ligo na yun me. Pero wala lang may video kay desod kay dalon ng tubig dito sa desod kay dalon ang camera dito sa baba. Di may ma-enjoy sa tubig. Pero nindot siya maliguan gid nimo ang tuang gamay niya nga basin-basin nga musalo sa falls sa waterfalls. Dinyo makita dire. Hawa. Kumusta? Hello. Oh, yan, nakapoy ka. Ang saan yung mata? Yan, nawala na yung kakapoy. Kaya nakaligo na ka. Kumusta ang tubig? Okay kayo. Okay kayo. Okay ba mo? Kumuhagi ka din eh. Tingnan na mo muhalok sa bato. Para di ka mahulog. Hindi ka mahulog sa bato, mahulog man ka. Oh, ano? Dala na mo.
Pulog. Mahundan ni Mami. Okay ba, ma? Naabot namin sa kini falls number 2. Muna lang ingon nga falls number 2. Hindi makita. Nan. Napakaya lang falls number 2. Makita ninyo ni. Kita niyo ni. Ingon sa mga local resident dire kana siya dili pwede sakaan kay basig madaot siya kana manggod dili siya basta-basta mabuo natural kay siya nga pag-abo so ginaprotektahan na sa mga local resident dire kini nga rock formation di siya pwede sakaan sa babaw so kung makadto mo dire hantod picture lang gyud mo dire ug hantod dire lang mo tapad lang mo sa yahay mo pwede mo saka. So, murag mission accomplished naman sila. Wala ka na tapos, saka na punta ka ron. Bye! Medyo, ano, dyan ba, malayo-layo pa to ang sa kaunan, ma'am, no? Kung gusto nyo medyo extreme nga laag, din mo sa Sugis Paradise.